mas gugustuhin rin talaga natin na maging glow ang ating balat. Kumuha lamang ako ng rice flour, naglagay ako rito ng 1 teaspoon lamang po. At heto nga yung pinakaginiling na bigas. Napakaganda ng benefits at dala nito para sa ating kutis. Pagkalagay-lagay ko nito, kumuha pa ako ng pinaka-lemon. Kaunti lamang ang kakailanganin natin. Direktang piga-pigain yung malatubig at katas nito. Ang lemon, napakaganda sa balat dahil mayaman to sa antioxidant kasama na rin ng vitamin C na nagbibigay glow. At dito nga sa aking ginawa, pinaghalo-halo ko nga muna itong mabuti. Sa texture nga nitong malasticky pa din, naglagay pa ako ng sangkap na ating kakailanganin para mag-balance na rin ang mga sangkap na mga pinagsama-sama natin ang aloe vera gel. 1 teaspoon lang din po ang paglagay nito. At pagkatapos, halu-haluin lamang para mag-balance na rin ang tamang texture na ating kakailanganin. Dahil sa pinaka-aloe vera gel ang siyang magsisilbing pinakatubig at katas nito doon sa mga pinagsama-sama natin. Napakaganda rin talaga ng pinaka-texture lalo na rin pag ginamit sa ating mukha kahit sa parte ng ating katawan ay pwedeng-pwede to. Dahil na rin sa benefits nitong dala na pananatilihin din talagang malinis, makinis lalo sa balat na nagbibigay glow. At sa paggamit-gamit nga nito ay direkta na rin tong imas sa ating mukha. Napakaganda rin talaga ng resulta, cooling effect dahil na rin sa aloe vera gel kasama ng lemon, mayaman sa vitamin C na nagbibigay linis at kinis. Bukod pa dyan, ang dala ng rice flour, napakaganda ng benefits lalo na rin sa balat, maraming pwedeng paggamitan, gamit lang din ito. Datingan niya at texture niyang parang gatas din pag dinampi sa ating balat. At ibabad lamang ito ng 15 to 20 minutes, napakaganda ng pinakaresulta na nagbibigay refreshing din. Kahit pa 2 beses sa isang linggo, pwede natin tong ulit-ulitin. Hit thumbs up if you like this video. Thanks for watching.